see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause I know I can't get to you. Some days I can't get out of my bed. Some days I'm waking up on the wrong side of my head, and I got all these eyes on me, staring at me through my screen. Most nights I just can't wait to lie down. So tired from my thoughts that keep on swirling around. Medication used to help me breathe. Now it feels like it's abusing me. 'Cause all of my thoughts take the air out of me, and I can't disagree with the lies that I think you believe. Tell me, what do you believe? And if there was a way to explore my brain, I want a way to get on a monorail train till I find the light in my mind. Am I running out of time? This candle is about to burn out, but I spend all of my time filling my head with the doubts that I would never see this through. No, I'll never be quite like you. Sometimes I take the long way home to fight these voices in my head that just don't feel like my own. And the music on my radio is the only reason I don't feel alone now. Some of my thoughts take the air out of me, and I can't disagree with the lies that I think you believe. Tell me, what do you believe? And if there was a way to explore my brain, I want a way to get on a monorail train till I find the light in my mind. Am I running out of time? Am I running out of I'm on a monorail, wanna go somewhere where I can see the light with my own eyes. I'm on a monorail, wanna go somewhere where I can see the light with my own eyes. I'm on a monorail, wanna go somewhere where I can see the light with my own eyes. Good afternoon. Say good afternoon, guys. Good afternoon. So today, Thursday, papunta kami ng Renmark. Dito na kami sa Grab you one of them lasagna things. nandito na kami sa Pinaru. Lasagna. Kuha lang kami ng lunch. Umalis kami sa bay. What time we left, Han? 9 o'clock kami umalis. Time is 12:14. And yung napapanood yung vlog sa ngayon is yung Pinas vlog pa din. Pero malapit na ako matapos. I-insert ko muna tong birthday getaway. So baka Sunday or Monday yung mapapanood ang Renmark. Hopefully. But yeah. So insert ko muna to. Kasi birthday ko naman, para naman matuwa kayo. Regalo ko sa inyo. Regalo ko sa inyo na maging updated. Lalo-lalo na sa mga aking
mga matagal ng subscriber at talaga namang pinapanood kahit late ang vlogs ko. Maraming salamat sa inyong lahat. Punta lang ako, samahan ko lang yung mga bata. Okay? Tingnan nyo naman siya. Alright. Dala saan niya? Yeah. Put my dress down. Naka-skirt kasi ako. Yeah. Yeah, I'm wearing my my sneakers kasi mag-walking ako dito kaya yung chinelas ko, yung sandals ko na ilagay na sa car nung palis kami. Kasi kung saan yung chinelas ko, nilagay na nila doon. So, naka-sneakers tayo. Where's the boys? Daddy wants the lasagna. Masarap yung lasagna. Nakapunta na tayo dito. Well, every year naman kami pupunta ng Renmark pag birthday ko. I don't think so they have the lasagna one. Yung... yeah. That one. Yeah. Are you? Yeah, that's good. What's this? Zachary. Baba, get yours. Yeah. We're just gonna wait. Ito yung kanilang lunch dito or dinner kasi hanggang gabi naman sila. Can I get 3? 3 of that lasagna? Yes, please. Thank you. And then, is that hash brown? Yeah, can I have 1, please? And what else? Which one? The chicken or chicken tender? How many? How many? What? I want 2 of these and 1 of mine. Okay. Can I have separate 1 chicken tender? Please. What other sauce would you like? Just 2 please and then this one. No, fuel. Thank you. Yeah. Nilibre niya akong isang chicken tenders. Hindi tayo kakain. Ha? Meron tayong... What else I have wrong? Okay, this is good bag. Oh, Hash brown. Yeah. Yeah? Sarap, ang crispy. Is this roll down? Man. wow. Alright, too much. Where did you take Baba? Oh. I got this again. Uy, kawan mo. Napunta sa maling butas yung kinain ni Jardy. Ubus siya ng buwan. Oh, freak me. Chicken tender. Zachary got your but Zachary got all that. You're alright, Dad. I didn't really take out your lasagna. Oh, Mom, if you don't eat that, I'll. what? Did you want to try? What, you want more? You're hungry now. Go You want more? Here. There's no more then. Here, I can have, here. Oh, no. No, this is the
Last week. Ito ang itsura niya. Very good. Kita niyo? Hindi yung kita. Pero may meat, mashed potato, tapos prinito na may breading. Wala, I'm eating shit today, ha? Yun yun. Remake. How far are we, ha? How many hours pa sa? 2 hours? 1 hour? 1.5. 1 hour and a half pa kami. Oh. What? Look. Wow, what's that? Show it. What's inside? Remake. Very. Cream egg daw yung... It's like the Kinder White stuff. Ah, okay. Parang kalasa raw ng tender. Ano? Kinder. Not tender. Kinder. Masarap ang pagkain dito sa Pinaru. Yeah, just rubbish. You got it, Mom? Mom. Like ground is Alright, we're done eating. So, an hour and a half pa kami sa Renmark. Dadaan pa tayo ng Loxton Town, then Renmark na next. Am I right, Han? Yeah. No, this is where the oval is. Eh, nag-edit din pala ako What I've The oval right here, isn't it? habang nagbabiyahe kami. what? Pinaroo. Etong vlog na to para Oh, sa yeah. Friday. Kasi meron akong na-edit para mamaya. Ito na, for Friday. Tapos bukas, i-edit ko to. Itong vlog The other ngayon. oval parts over there. So, we'll see. But yeah. So, 29 hopefully Monday degrees. or Sunday, Monday, updated yung vlog natin. So, happy birthday to me. Happy birthday to me. Ayan, Loxton. It looks dry. Yeah, it looks dry. Yung footy oval nila dry. Mainit naman kasi, be. No, kasi dun sa kung sa nagtraining sila kuya, maganda yung oval. Mainit na sara niya yung sa ano, 122 Ks. 122. Ks. Narinig yung sisa. Kasi si Sak gusto na makapunta makaabot ng Renmark. Kasi yung friend niya, nandoon. Is it touched there, right, Sak? Yeah, he's already there. Yeah, last night. Kahapon, yeah. Small. This morning. Kahapon sila umalis. Tapos nag-stop over sila somewhere. Kasi ang dala nila is caravan. Well, there's that truck, so there's a shortcut. Yeah, that's the one we used to go back. We remember? But it's dirty, no? Is it? Right. May shortcut kasi doon, hindi kami dumaan. Nakita niya yung truck doon dumaan. Malapit na kami sa Renmark. Mildura to your right, then Renmark to your left. Dito ang Renmark, yung sa kabila. Ano siya? Papuntang Mildura. We used to go to Swan Hill, huh? Ay, look at my face. Yeah. Swan Hill, it's nice there too, right? But you like, Not much there, though. yeah. Nung maliliit pa The si, golf course. yeah, maliit pa si Kuya, si Sak. And that's like three and a half hours still that way. Oh, yeah, because it's near boundary New of South Wales. New South Wales. Swan Hill, kung alam niyo yun, maganda rin doon. Nung bata pa kasi sila ko, hindi pa ako nagbablog. Nag-start ako ng vlogging is nung kay Holly. Sayang parang na-vlog ko din yung milestone ng mga bata nila, ng boys. Pero yeah, lagi kami nasa water park talaga ng mga bata. So parang kinalakihan
ano talaga nila yung water park. Eto hindi na namin binitawan yung Renmark. Ever since si Sak sumususo pa sa akin, as in nag-breastfeeding pa ako. Hanggang ngayon, hindi na siya nag-breastfeeding. I mean, hanggang ngayon, nandito pa rin kami sa Renmark. So, lumaki sila sa Renmark. So, parang tradition talaga na namin yan. Phone sila. Pinairam ni Jan yung phone kasi siya yung walang phone. So, 15 minutes sa kanya. So, malapit na. Kukunin na ni Daddy. Yan ako. Ayan. Working. And Daddy, of course, driving. Ang init naman. It's mainit. No, not in the car when you open the door. Kasi ilang beses na madaming beses kami nag-stop pero hindi ako nag-vlog kasi nga nag-focus na ako sa aking editing. Kasi wala na makikita. Nag-stop lang sila, nag-stretching. And si Jan nagpapausok. So yun yung stopover namin. And tapusin ko na to. Ito na yung pangalawa ko. Natapos ko na yung isa, ito pangalawa na. O, diba? So, yeah. Some days I can't get out of my bed. Some days I'm waking up on the wrong side of my head. And I got all these eyes on me, staring at me through my screen. Most nights I just can't wait to lie down. So tired from my thoughts that keep on swirling around. Medication used to help me breathe. Now it feels like it's abusing me. 'Cause all of my thoughts take the air out of me. And I can't disagree with the lies that I think you believe. Tell me, what do you believe? And if there was a way to explore my brain, buy a one-way ticket on a monorail train till I find. Dad, can I swim? Was it last year when you caught it up? I go for the wonder. Dito na tayo guys. Check-in lang muna si Jan. 2 o'clock, right, hon? Huh? 2:10 now. It's alright. Yeah. Yeah, we're okay. I'll turn the car off so Yeah. whatever when we get some. You're staying in here, Holly. I ain't get out. It's alright, Kuya. Go see Taj. Yeah, nandito na si Taj. Oh, the heat. Oh, here, Dad. You want your money? Oh, it's so hot. It's hot. I'm definitely gonna swim. Yes, you're gonna swim, baby. Si Sak andun na, oh. Hanapin niya na yung friend niya, si Taj. I'm going outside. Oh, Andun sila. And, nag-start na ako yung pangalawang vlog. Second na pag-i-edit natin. Nakatapos ako isa, and eto, nasimulan ko na. Nasa 21 minutes na yung pangalawa. Pero mahaba kasi itong vlog. Alam nyo naman ako. Mahaba talaga mag-vlog. Yeah, the speedboat. And may speedboat din tayo. Magra-rent si Johnny. Nasabi ko ba? Hindi yata. Hindi, kasi ito yung una yung mga papanood. After ng Philippines namin. Yeah. So nung dumating kami, hindi ako masyado nag-vlog. As in, very little lang. So, kasi nga, gusto ko matapos na eto. But, yeah. Right, baby? yes. Na-miss ko sila, mama. Kasi yung ine-edit ko kami nila, mama, lagi magkakasama nila, papa. So, nung ine-edit ko to, nalungkot akong, masaya akong nakikita ko si mama at papa kasama kami lagi. Tapos, pero nalungkot ako kasi nga, na-miss ko sila. Ayan na yung makulit kong anak. Ha? What's that? It wasn't him. Who? Taj? What do you mean? It wasn't him. What are they? At this thing? And I thought they were at the pool. yan. Malayo kasi sila, Taj. Dito rin sila sa Renmark kasi doon sila sa may caravan park. Di ba, Zaki boy? Yeah, I think you do. No.
because look, why? Yeah, it's alright. Ang kulit na naman ito. Why are you opening it? See? Wala lang. Gusto niya lang mang-asal. Alright guys, edit ko to haba. Edit ulit tayo habang hinintay natin si Johnny Boy. Yeah. And magsha-shopping kami, mag-grocery kami ng mga kakailanganin natin dito like bacon. Kasi si John kanina habang nagdadrive kami. What Daddy said for breakfast, Holly? Bacon and eggs with toast. Ayan talaga. Yan ang request niya kanina. Sinabihan niya na ako na mag-bacon and egg. Baba, there's a jet ski at the back. Merong nakasunod sa amin na car. May jet ski sila sa likod. Chess. Jet ski. This isn't chess. Ha? Chess. Ayan, may chess na malaki dito. Hi, Taj! Hi, ayan si Taj. Ayan na din si John. Nakapag-TikTok pa kami ni Holly. 2 TikTok. Habang hinintay si Daddy. Where are you going, hon? Hintayin pa namin yung room. May bagong rules. Sila. I know. So sa isang cabin, isa na lang daw na car. Hindi tulad last year. Kung 2 pamilya sa sa cabin, 2 car pwede mag-enter. Ngayon hindi na raw pwede. Isa na lang daw. Yung isa sa labas. Nainis si John. Kahit sino naman. 31182 hashtag. So bukas, susunduin ni John dito sa labas sila race. Kasi syempre yung mga gamit nun hindi sila pwede makapasok. Yung car, hindi pwede makapasok yung car. Pero yung mga tao pwede. Iiwan lang daw dun. Parang tanga naman yung rules na yun. Paano yung mga gamit? Nagalit to. Kasi nainis siya kanina. Tapos bumalik pa siya doon para makiusap na na pwede ba next year kasi hindi namin alam. Kasi lagi naman kami nandito halos every year na ito yung ginagawa namin. Tapos hindi siya pinayagan. So nainis siya. So, hala. Oh well. Oh, that's nice Medyo malamig yung hangin na yun kasi nga sa water sa water park. Huh? The bucket? Oh, they changed the bucket to Discovery na kasi hindi na siya Big 4. Pump truck's still there. They took that. They took it? Not much people today. Well, hindi masyadong busy. Baka sa bagong rules nila. Kasi pangit naman ang rules nilang yun. For how many years na tayo pabalik-balik dito, iniba na nila. Sana nag-notice man lang sila na nag-email na ganito, ganyan. 61. Ito yung ating cabin. Iba na kasing management. Dati kasi siya, Big 4, diba? Ngayon Discovery na. Pangit na ng management. Totoo naman kasi ilang taon na kami pabalik-balik dito. Tapos may bago na silang rules. Kasi iba na yung nagpapatakbo. Discovery na siya. Hindi na siya Big 4. Yes. Okay. Mag-pack na kami. Okay. Yan yung mga gamit namin. Eto, gusto na mag-swimming. Hindi ko pa nga naibababa yung bag ko. So, yung cabin namin, the same pa rin. Every year. So, dito sila race. What do you mean, tiny? Look, there's no room. Oh, yeah. Oh, no. Oh, maybe they changed the bed, Han. I think it's bigger. Yeah, it's bigger. The bed. That means I can sleep in here. Kasi ito dito man to sa amin. I think it's bigger. See? And look, there's barely space in there. And this one is still the same. Parang malaki. Yeah, and you It's bigger. Oh, it looks nicer. Mike, can you put the luggage here? What luggage? I will put your, wala kang cab. No. No, I'll put yours. Hindi masaya si dyan dahil nga hindi pwedeng pumasok yung isang car.
Ay, sino ba naman matutuwa doon? Ilagay ko na yung damit namin dito. Right away. Hinihila ko. Tapos na ako mag-put away ng mga damit namin. And yung kay Jan, hindi niya pinatanggal doon sa bag. Mayroon din siyang sariling bag. Yung sa amin lang ni Holly. And dinala ko pala yung drone. Oh my God, oh, bagong-bago pang drone natin. Once lang to nagamit ni Jan. Nung trinay niya lang ba. Hindi niya na inulit. Ilang taon nang nakaraan yun. So, ito yung damit namin ni Holly. Well, yung kay Holly, ang nandito lang ay PJs, at saka yung iba niyang couple tops. Kasi may binila ko kay Holly mga bago na hindi niya alam. So, mamaya ipakita ko yun sa inyo. Wala pa dito, nandun sa sala. So, ito yung itsura ng cabinet. Yan, wala dyan kasi yung kay Holly dito, at saka dyan. O, dapat pala kay Holly dito. So, dito kasi linagay ko yung PJs at saka pang walking ko. Tapos yung damit ko talaga na gagamitin nandito. So, ang ginawa ko dito, pinarepare ko na sila para madali lang. So, yan. So, 6 days and 5 days kami. Then, dito yung, yun nga, PJs. Tapos, nandito yung aming and this. Then, yung pabango ko. Tapos, ako na lang dito mag-isa. Nandun na sila sa... si Jan nandito. Si Kuya pala. Sinamahan si Holly. Nag-swimming na sila doon. Ako magpuput away. Then, later mag-grocery kami. Mayroong biniling atay ng manok. Hindi ko sabihin sa lingwahe niya kasi si Jan ayaw niya to. Ayan. Magpapansit ako. Hopefully makapagpansit ako mamaya. Ilagay ko muna to sa freezer. Sa freezer. Dito sa fridge. Ano ko dito? So, ito yung dala ko. Dala ko talaga yung kusina. As in. Cling wrap para hindi na kayo bumili. Kasi pag bumili, wala nang paglalagyan sa bahay kahit maliit. So, sabi ko, dali na lang to. Kung maubos, that's good. Kuha na lang tayo. Then, aluminum foil si Jan, hindi talaga siya masaya. Ang bagsak ng mukha niya. Kasi nga, iniisip niya para bukas yung sila race na hindi pwedeng pumasok yung car. Choco Blast, kailangan ko yan. And non-stick pan. Kasi yung ano nila dito hindi maganda. Then, nagdala ko ng tea towel, 3. Siyempre, yung aking paglalagyan ng paglulutuan ko ng shiitake rice ko. Yan lang talaga. Ito lang yung kinukonsume natin na rice. Ganito karami sa isang araw. Sinanay ko yung buhay kung ganyan na lang yung kanin ko. So, may dala akong kanin ng rice ng mga bata kasi hindi naman sila kakain ng shiitake rice. Ayan yung sa kanila. And dala ko rin yung cups. Nandito rin yung cups. Para madali ang buhay natin. Nasaan yung ano niya? Alisin ko na dito para maayos ko na. Then, Coco Bella. Ano yan? Coconut water. Nagdala akong 2. Tapos, nakita niyo yung tiyan ko. Ito yung shiitake rice ko, guys. Pangalawang ko na to. Pangalawang kilo ko na to. Then, eto, naiwan to ni Ayla sa amin nung last nilang punta. Naiwan niya to. So, ibigay natin to sa kanya bukas. Tingnan niyo dyan. Bantongin na siya. Coconut cream kasi magluluto ako ng yung adobo. Not adobo. Yung atay ng manok. May binila ko sa Asian store na string beans. String beans tsaka yung isang gulay. Nakalimutan ko yung tawag doon. Sarap yun. Then, noodles.
Kasi magpapansit ako. So, yan. Then, eto, vitamin D, then probiotics. Next. Nandito yung mga toyo, suka. Dala ko talaga lahat. Eto ba? Ano ba to? Puro pagulong ba to? Ito, mahal to dito. Ayan, sobrang mahal niya. Pero gustong gusto ko siyang gulay. Mapasabaw man yan or may gata. Sarap. Then, eto yung, may naamoy ako. May nakapon ba? Yung sitaw. Lutuin ko na to ngayon. Or bukas pala. Then, dinala ko yung ginawa kong chili oil. Pepper para hindi na bumili. Kasi every time na pupunta kami dito, bumibili kami ng pepper, salt, na ganito. So, natatambakan ako sa bahay ng ganito. Sabi ko, nung nilinis ko yun sa bahay, sabi ko, bakit 2 o 3 ng ganito namin? Nung nakita ko, sabi hindi kayo bibili this year. Kaya dinala ko. Ayan, dito pa nga ata ito last year. Kasi hindi ko naman ito ginagamit. Kasi meron din ako doon na sarili ko. Ayan. Then, eto, mixture to ng gagawin kong inuki deep fry. Ayan. Na-mix ko na yung mga sangkap para hindi ko nadalhin yung mga flour, kung ano-ano pang mga nilagay natin dyan. Then, buti na lang hindi kami chinek kasi napaka-stricto dito. Iba rin kasi yung way na dinaanan namin. So, hindi ako na-check. Ayan, dala ko yung yung maanghang. Ito yung habanero. Then, lemon, carrots, and spring onions. Kasi may tira pa ako, sayang. Dinala ko na. I-declare mo lang, tapos pag halimbawa, nag-check naman sila, i-declare mo lang talaga lahat. Pag dineclare mo lahat, kukunin nila, ibabasura nila pag na-tsempohan kayo. Kami, ilang taon na kami pabalik-balik dito. Parang hindi namin na experience na chinek kami. Pero sila race ata, yung dinadaanan kasi nila, iba naman from Adelaide sila, di ba? So, hindi sila ata pwede kasi may checkpoint ata somewhere or random check ba sa may way kung saan sila dumadaan. Ayan, toyo. Nagdala ko ng oyster sauce. Yung Pinoy spice. Dinala ko na para pag may naghanap, meron tayo. And ano nga to? Sweet chili. Kasi meron ako dyan na gagawin ng spring roll na ano ko na siya, na timpla na. Cajun. Ayan, Cajun powder. Cajun. And patis. Then, Old Bay. Kasi yung gagawin ko, may gusto akong gawin sa lobster. Ayan. Sibuyas. Ang nakalimutan ko lang ay garlic. Meron ako sa bahay yung na-peel na. Then, eto para sa lobster. Minix-mix ko na rin din siya. Para sa sauce sa lobster. Then, dinala ko yung savor. Then, red paprika. Brown sugar. And dinala ko yung tira kong avocado, 2. Beb! Dinala ko to kasi si Jamay Legon 50. Kasi alam ko, ako na naman sabi niya, maghanap siya sa akin. O kaya kukuha siya pag grocery namin mamaya. Kaya dinala ko na yung sa bahay. Okay, next is ito. Ilalagay ko na to sa ref. Ito yung ating ginawa. Ito yung brownies na ginawa ni Sak tsaka ni Holly. Ang bango-bango ng aking cheesecake. Ayan. Kumuha ko gabi nung pinakita ko to sa inyo nung
Nilagay ko siya dito, nag-slice ako. Ay, oh my God, ang sarap. Mamaya, kainin namin ito ni Holly. Tira natin yung girls. Ayan, dalawa oh. Ako po yung ilagay sa rep. Itong ilalagay ko sa rep. Custard cake. But I made you custard cake. I know you miss this so much. Malungkot si John. You're not happy, Han. You don't like the rules? Huh? You don't look happy. Namiss siya. Okay, ano pa ba? And bumili ako ng Baker's Delight na tinapay kasi wala ditong Baker's Delight. And ito yung sunflower na binili ko din. Kasi si Olo, gusto niya to. First time niya natikman to kay Tita Ying niya. Ako natikman ko na to. Meron ito dito. Hindi ko alam na gusto niya pala. And nakita niya to. Gusto niya. Sabi niya, can I get one? Sabi ko, okay. Yan. So may dalawa tayong tinapay. Ilagay ko yung isa sa freezer. Tapos yung isa tonight. Then meron niyang biniling yung may hotdog na bread. Arthur Oswald showing how happy birthday on 24th. What's that? Why did it say 24th? I don't know. Because back then, babe, like long time ago, I didn't put my real birthday. Like daw marami nagigreet sa akin nung 22. Tapos may nag-text din sa kanya. Nakita siguro sa Facebook na birthday ko. Nagpag-greet ba? Ay, nagpag-greet na. Nagsabi na, regards kay Chona and say happy birthday. So sabi, bukas sa Sabado pang birthday mo. Nung 24 pa nag-greet yung mga tao. 22. Kasi hindi ko linagay yung totoo kong birthday. So ngayon, trinay ko naman na baguhin. Ewan ko ba't hindi pa nababa. Yeah, I don't know. It's too noisy. What is it? I don't know. I thought that was your phone. Oh no, so, what the? Pumping. Nagpa-pump ng tube. Yung parang donut. Okay. So, yeah. I-arrange ko lang to guys. And then, mag-grocery kami. Hindi pa pala, hintayin pa namin yung mga bata. And may dala kaming lobster. Ayun, sila. Why you putting the Coke in the freezer, Han? Just try and get them in. Crazy. Okay. Akin na. Put it here right away, Han. Yeah, again sa freezer. Yan yung lobster. Dalawa yung sa amin. May pagbibigyan din siya yung kakilala niya dito. Ayan yung aming, yan yung pinakamalaki. Mayroon pa doon na mas malaki pa dyan. So, yan yung sa amin. Mine and Dan's. You can have the big one. No. You can have the little one. No. One each. Sabi ni Jan, eto raw sa kanila ni Dan. Eto raw yung sa girls. Sabi ko, hindi. Eto sa amin. Sa inyo to ni Danny Boy. Ayan yung aking ipuput away. At least. Alright. Ito na to. Time-lapse ko kayo, guys. Inom muna tayo ng tubig. Yung itsura ng weather is gloomy, pero ang init sa labas. Naka-on yung ating aircon. Well, kanina pa yung naka-on. Nung bago pa tayo pumasok. And may nakita akong perfect spot para sa aking mga, ito ba, sa cling wrap tsaka sa ating aluminum foil. Sana maalala ko mamaya na makakuha ko ng malaking aluminum foil tray para sa lobster. Dito ko ba ilalagay ito? Ayan yung perfect spot niya. Dito. Ay! Ito sa pahaba. Dito na lang siguro.